customer ko naghihintay na. Ayan. Luto na yung egg. Egg is ready. What's egg? Tapos yung bacon. Yung iba ready na. Yung iba naka-air fry pa. Tapos yung corned beef natin meron dito. What's that? Let me see. Yeah, we don't have the song in our jersey either. Okay. Big plate or small plate? Big! Don't know. Big. Big. And small. Okay, sit down, Zaki boy. Yeah, I'll give you a plate, Bob. Just 1 second. Rice. What's that? I'll give you a spoon. Egg. I'll be right there with you, honey. Yep, bacon's coming. I'll just put egg back. And then you don't think, no, that's actually not the biggest one. I think you got the biggest one. See? Okay, No, Dad, you gave him what to get. that's right. You know what? That's right. That's what we don't know where is that. Yeah, sure. There you go. That's it. And then bacon. There you go. You want where is that key? Oh, one penny. This one. There's more bacon coming. How about you, Holly? What do you want, Bob? Bacon and rice? Okay. Sweetie. Maybe. You had a big night. Alright. So, we also have corned beef boys and girl. Yeah. You do? What do it look like? Yeah, after breakfast you can watch Netflix. Sorry? Before? Sit for you, Zaki. Yep, it's for you. That's for Holly. Big? Yeah. Not That's fine. That's so big. Do you want rice? And what else? Wow, and what else? That's it? Yeah, that's it. Okay, that's it. Alright, let's start with that. Do you want me to cut your bacon? Yep. I'll be right back. I see the rice, look. Oh no, we gotta wash your hands. Okay. Put the coins aside, let's wash your hands first. Alright, I got this. Let's just hide it for now. We can't play with money. Yeah, no, that's alright, that's yours. But we're gonna wash your hands first. And then we will eat. And then we can play with it again. That texture from last night, Baba. Okay. Wipe. I think I did not have to take a rice yesterday. What? Oh. Yeah. You did beat me. He was good. I'll get you your spoon. Not yet. Not yet. After breakfast. Okay, Bob? I'm for black, Korea. Which one? The black carrot or strawberry? I'm strawberry. Yeah. Baby.
Did you say thank you or please? There's more. Thanks, Kuya. And you please. Give me my group of friends. Did you say please? Yes. Today is whose birthday? Veronica. Veronica's! The right around to a lot of food. Whatever. It's not even close. What? I snapped one in the butt today. Why? Because she didn't buy the bag. For who? She was gonna buy the bag, but Holly didn't want the bag, so she put it back. And I snapped the bag. Yes, you did. That's right. Why? Because Holly was crying. She wants to get the bag for baby V. When we already have a bag for baby V. But she wants to get everything for Veronica. She's got heaps. Do you want me to cut the egg? Yep. Okay. I forgot Korea. There you go. That's your fruit box. Yum. Yum. Chocolate. Fruit box. Good morning, Manay. Good morning. And kain na ba? Wow, kamusta ang pagiging nanay? Ano ba yun? It's okay, Baba. It's alright. I'll wipe it. Ha? It's alright. What does that mean? Sa oily yung go-go. No. May gloves na siya? Mom. So many girlfriends. Grabe lang mo. Oo, alam ba? 3, 4? Kanina Sabi ba? niya, ino niya daw na heater sa inyo. Kasi daw sobrang naman. Mama. Si Dan alas 2 na. Dumating yung mga friend. Ano lasa? Hindi naman. Hindi naman. Dumiretso dito kumain. Nagutom. Oo. Tulog ka na. Hindi. Gising-gising na ako. Nag-try ko matulog. Tapos gising-gising ako mga every 5 minutes. Gising-gising ako. So, sinamahan mo siya dito? Sinumahan ko siya dito. Yung quiche, buti na lang may leftover. Parang alam niya, diretso siya nagbuha siya, tapos microwave siya. Hindi lang talaga siya kumain. Inom sila ng inom. Hindi, napunta na kasino eh. Nag-watch siya kasama yung kanyang friend. Tapos alam mo ba yung sabi, I'm gonna upload a video on my YouTube channel, babe. May YouTube siya. Meron naman siya kasi, pero walang video. Sabi ko, what are you gonna upload there? It's for Jimmy. Take a book. Yung friend niya na walang girlfriend, sabi niya, ito. I'm gonna ask the girls to Mom. I was like, no babe, we're not doing that. It's like, I am. It's for Jimmy. 1 week. Gara-gara siya. We won. Guys, ready na kami. Manay, sasama na lang daw si Dan sa atin. Kakain lang siya saglit. I'll heat it up for you, my love. Sorry? Yeah. I'll be quick. Yeah, he'll be quick. He needs to eat. He's starving. What was that? I didn't hear. Did you watch a footy yesterday? Yeah, we watched at Tita Kati's house. And he was going for Port, my love. TJ was going for Geelong. And we won. Didn't we? Hala, yung regalo ko kay Baby V. Ang regalo ko. It's that. Alam mo ba yung regalo ko? Hindi ko pa na ano. Buti lang, ilalagay ko lang sa ano, sa bag. Ano ba yan? Bumili ako nito sa Meijer kahapon. Ang gulo na bahay. Lagay natin yung gift dito ni Baby V. Nakita ko sa inyo. Wait, wala pa tong laman. Okay. So, hindi ko na kailangan ng card kasi meron na siyang ano. Ito, oh, cute, red. Kunin ko lang yung regalo sa saglit. Ito, guys, yung regalo ko kay Baby V. Galing Grams. Hindi ko alam kung makikita nyo kasi ang cute. Yan siya. Earrings na flower. Pink yung kulay. Ang cute nito, grabe. Tingnan natin. Sana kompleto naman to, no? Check lang natin. Check lang natin, guys. Wait sa guys. Okay, meron naman siyang ano. Anong tawag dun sa Tagalog? Ruska yung Bisaya niyan eh. Okay. Yan. Kompleto naman siya. Nihintay lang namin si Dan kasi sabay na kami ni Dan.
Ayan. Lalagyan ko na lang to ng to and from. Ayan, okay na. Yan yung gift natin kay Baby V. Guys, nandito na pala kami kinakat. Nakalimutan ko kayo i-update. Dito na tinapos na niya ang kanyang pansit. Bihon. Tapos ginagawa ko yung pasta para sa spaghetti. Ano na? Alauna, mag-start ang party. 1:05 na, diba? Filipino time. Yung mga boys nandun na sa venue. Nagde-decorate. Oo, nandun si Rosalie nagde-decorate. Tapos yung mga boys tumulong na i-transport yung mga balloons and all that. So, ito na lang naman yung kulang, no? Ito na lang, pasta na lang, at saka yung bihon. Hi guys. She's stressed. I'm so stressed. This is not gonna happen again. Wala nang birthday, Baba. Wala nang birthday si Veronica. Kasi pag daw 5. Siya kasi lahat. Kahit natulungan, hindi pa din, Hindi ganun kadali ang mga buhay-buhay. You're lucky. People in the Philippines, if you have money, you just pay some. Ayaw nga, lutuan mo ako ng ganito, lutuan mo ako ng ganyan. Kasi, meron naman sobrang mahal. Yung mga dessert dahil nandun na. Alin? Dessert. Yung mga? Dessert. Nandito pa. Tapos yung car pa, dinalan dyan sa Pumunta sila doon kasi tumulong. Bakit alis na ba tayo? After niya. After nito. Meron pa ako isa After nito. Kasi lulutuin lahat ng pasta, di ba? Oo, Day. Kasi ang sa akin, nasa gilid talaga yun. I-move ko yung akin. Okay ka na? Bakit tayo sa gilid ka? Wala ka sa gitna. Kaya hindi ko siya maulong. Urong mo daw. Mapasok ka, ha? Wala, doon talaga siya kaya hindi siya mainit. Uy, mainit na kaya. Mainit na, uy. Ano na lang, isang pasta na lang tapos na kami. Kasi okay na yung spaghetti, mo, diba? Oo, okay na yan. Nasaan yung lalagyan ko nito, Day? Ng aking bihon. Para ilagay ko na to. Sarap na talaga. Masarap na. What's that? Look who's done! Si Daniel! Probably these alcohols and stuff here. Ay, hindi pala yun sila. Kasi Michael. Dahil pag-take ko, yes, stop it. First, sa pasta, bihon, lalagyan ko sa bihon. Ayun mo na. Ito? Ito sa bihon? Lagay mo sa sasay. Kailang. Tara, lagay ko. Okay. Siga? Okay. Okay, some blanket. Okay. Okay. Okay, ganyan. Every friend! Okay, once. Ay, ang sarap! Okay, pasta na lang. My gosh, ako pa yung nahuli. Uy! Hindi naman kami sobrang late. Ano din kaya? May mga pinapakain kaya tayong mga bata dun kanina. Oo. Tapos yung ano ko pa, yung teenager ko na may hangover. May hangover. May hangover. Oo. May hangover yung aming teenager, oy. Alas 2 na umuwi kagabi, Day. Wait. Oo. Alas 2 na pala siya umuwi kagabi, guys. Ano naman siya? Hindi naman siya. Laseng na Hindi naman laseng. siya sobrang lasing. Ano lang siya? Nakainom. Nakainom lang. Nagkwento pa nga. Nagkwento siya sa akin, so nakatulog kami mga alas 3 na. Ako mga 8:30. Pinakamaaga. Nag-grocery pala si ako. Kasi ano na grocery? Grocery. Nag-grocery. Nag-spray. Rosary. Akala ko nag-grocery. Nag-grocery pa. Nagluto pa ako para sa mga bata. Tapos after nung luto, after nila kumain, pagdating dito, gutom daw sila. Yung mga bata mo. Yung mga bulati nga yan. Ayan, okay na to. Last na. Last na yan. Asa na yun? Ang init. Ang init. Sangkabak, ano dyan, ang init nito. Hi, Hello. Mama! Hi! Hello, how are you? It's Torna. Yeah, You met. yeah, we met. Last na din. Last na? Ito na lang yung hinihintay.
Still happening in the other now. Nearly finished. Last, this is the last. Michael, could you grab that spaghetti? Yep. Thank you very much. Hi, Papa. Is that a balloon? Yeah. Thank you. Thank you. Thank you. Ano gusto mo? Asin? Oil? Ano? Boy sa... Okay, that's enough, please. Ayan, boil na siya. So, Di ba ang bilis? hindi, kasi ano daw kasi. Yeah, that's the. Oh my God. Ano? Dito na kami, guys. Anong gagawin? Listen. Okay. Yan yung cake. Ay, ang ganda. Mga cupcakes dun. Si Roslyn tumutulong sa ano. Ha? Tatanggalin? Okay. Ayan, Veronica. Yan yung ginawa natin. Hala! Asan yung isto? Asan yung isto niyan? Ha? Veronica isto. Wala? Nga nga. Hindi, meron Sa baba. Ay! Ayun pala. Kala ko dun. Okay na to, kunin na to. Baba, ibabi ilalim na. Alright. Tapos ipapatong. Ano ba kailangan? Bakit? Ikaw mag-face painting? Ay, hala. May face painting din, guys. Galing. Si Zach. Ang cute nga eh. Si Holly meron na. Asan yung si Holly? Ito na yung mga pagkain. The pancit spaghetti. Yes! Holly, let me see, Bob. Let me see your face. Wow! Where's Kuya? Si Zach. Si Zach nandun. Patingin. Let me see. Nice. Let me see. Wow. Ito yung food ko, guys. Lumpia, chicken, at pancit. Yun yung kay Lai. Hala, saan mo yan kinuha? Sino nagluto niyan? Si Kati din? Sarap yan. O, tingnan. Ham yan, di ba? Dito na para si Lai, guys. Kanina, hindi niyo siya nakita kasi nagpajama pa siya, tapos umuwi, nagbihis, nandito na siya. Yung sa, ano. Wow, may pa-fruit ka dyan, ah. Ikaw na ang healthy. Yan, kanino yan? Ay, Holly. Okay. Si Dan, guys, wala dito. Nagkawang gawa. Ako, guys. Wala si Dan. Kunan ko na ng food si Dan. Kinuha ko, guys, para kay Dan. Ito. Isabit ko yung bag mo din, Lodi. Ay, mamahalin to. You can sit here. You can sit here. Thank you. Yeah, free na. Dan. That's for Dan. Yeah, he's not here yet. Ayan, para kay Dan. Kinuhanan ko siya ng marami, They can guys. sleep on the couch together. Yan! Brother. Yeah, his brother lost his phone and it's someone's house, so he went and picked it up. Yeah. It's time to find the phone. Yan. Gusto yung bayan? Sarap na pancit. May natamis ng ano, watermelon. Nalin? Enough naman yung pagkain, di ba? Ay, thank you. Kasi marami pa namang spaghetti. Kumaan si Michael. Sarap? Sarap ng lumpia. Crispy pa rin ang aga niya nito nito. Sarap. Takpan naman yung mga Oo nga, yung mga balon na wala. Masarap doon. Masarap ang chicken. Masarap. Nakaya niya na sa nalagay yung tape. Kay ano, na kay Christina. It's not the phone, it's all your stuff. Hindi pa siya tapos mag-decorate. Uy, kain na, uy. Roslyn ka na. Tapos, huwag ka na mag-decorate. Nandito na lahat. Wait lang, binili niya po heart para sa ko, lagay ko lang sa gitna. Kain ka na. Dito na si Dan, guys.
So did he? In fairness, yung mukha kulak highlight ng glow. Diba to? Ulay, guys. Nandun si Dan, guys. Kumakain ng marshmallow at hotdog. Kasabi lang ni Michael kanina na weird daw yung combination ng hotdog at saka marshmallow. Nakain ni Dan. Si Zach nandun na naman. Nagka-catch up siya sa kanyang best friend. Matagal niya hindi nakita. Maghihiwalay na naman sila muna. Kaya naman ay, maghihiwalay na naman yung mga yan. Ang cute! Hala, day, ang ganda dyan! Oo nga! Wait lang tayo dito so that I can take her na yung kanyang. Ang ganda! Ayan, kakanta na ng happy birthday. Okay, I'll just wait here. Ang ganda mo. Ang galing! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Veronica! Happy birthday to you! Hep, hep. Hooray! Hep, hep. Hooray! Ang cute! Yay! Blow! Holy, holy, here, Papa. Huli! Papa, alis ka dyan. Huwag ka. Extend. Yay! Oh my, ang ganda! Speech. Speech, Kati! Speech, Kati. Kati, speech na yan. Just like to thank everyone for coming today. Guys, umuwi na yung iba. Kami na natira. Ano daw, sabi ni Neil, 35 minutes na lang. Dapat wala na tayo dito. Ito mo lang, we have to clean up. 35 minutes, okay pa naman. Marami naman. Tulong. We'll be out by 4. Yeah. So may 35 minutes pa. Ang ganda nung gawa ni Rosary na ganyan. Picture-picture dyan ba? Ano tayo guys? Ligpit-ligpit. Ligpit na kami doon. Guys, tripod oh. Oops! Oh. Ang laki ng tripod ko. Hindi nyo makikita. Picturean ko kayo ha. Ito yung tripod. Ito yung tripod natin ngayon guys. Maglilinis kami ha. Time-lapse natin. Tara, ikap na. Time-lapse po. Yung maglinis tayo. Oo nga, ikap na. Parang buong. Baka mahulog to. Hindi tayo marunong nito. Hindi akin to guys. Wait sa... Parang Uy, ano? Medyo ano siya. Baka mahulog ba? Wait sa... Pag ano tayo, time-lapse. Ayan, bye-bye. Backdrop na. Tapos na. Ayan. Oh, okay na okay pa. Marami pa nga ang time. Oh, 20 minutes pa. Ang saya mag-pop ng mga balloon. Ang cute. Baba, what did you do? Ayan. Sabi nito ni katatapos lang daw mag-decorate. Ano na? Inaano na. Pinapack up na. Kaya nga eh. Yung oras na. Baba, what's in your loot bag? Wow! Money! What else is in your loot bag, Holly? What else is in there? Lollipop? What else? What else? Let me see. Wow! Chocolate! What else? Wow! What is this? Is this a bracelet? What else? Let me see. There's more? There's more? What's that? Yeah. Here. Let me show you. Nag-unboxing na siya o nag-haul na siya. Kaya nga eh. What else? Let me see. Mentos! That's your favorite! What's that? Is that lips? What is it? What? So strong. Dalawa yun ah. Kaya bali Sophia. Kaya nga yung swimsuit. Swimsuit ka pala.
May nag-unboxing dito. Shell Tingnan jumper. niyo sila. Oh, it's really pretty. Audience. Live audience. It actually looks like the Shell service station. It does, yeah. Nag-agree yung mga audience. Ngik! Open this one. That's for me! Ninang Race and Giselle. Ay, oh, wait na. Oh, Tito Dan. Okay. Who else was going to be? Raisin who? Ooh. What is it? Okay. How are you going to get inside? Okay, here. Pull that. Grab that. Pull. Pull. Come on. Come on. Oh, pretty. Oh, wow. What is it? Earrings. Show the camera. Very nice, very. Very nice. Cool, that's cute. Thank you. It's alright. No, I'm not going to yet. take it out and put them in your ears later, alright? Not yet. That's very pretty. Use it. Cool, Thank you, Dan. That's alright. Thank you, Dan. Yows. Thank you, Dan. Thanks, Dan. Thanks, Dan. What was it? Walang support talaga siya doon. Kaya nga eh. Anong oras na ba? Late na no? Hindi naman siguro late. Siguro mga 7 something na guys. Dito kami sa T3 Plaza. Magdi-dinner kami sa TGIF. Dinner tayo sa TGIF. Request ng boys. Ayaw niya nadala ng bag. Wait, Bob. Wait. We need to lock the car first. Huwag ka muna umalis. I can talk. Hmm? I can talk. Good job, Baba. Alright, let's go. Ano daw? Look the car. Oh, Here this way. Dito kami sa T3 Plaza. Grabe si Holly. Oh, takbo. Dito na tayo guys, TGIF. Yan. Let's have dinner. Hindi kami nagpabook kasi sabi ni Dan, hindi naman daw busy. Ilalak tayo sa loob? Punta daw kami sa jail na ilalak. Punta tayo sa jail na ilalak tayo sa loob. Bali, maraming namatay na sa jail na yun. Hunted. Ba't tayo pupunta? Maganda nga, manay. Adventure. Adventure. Iba yung vlog mo. Ipakita mo nga sa kanya yung ano seafood na gusto mo. Yung pinakita mo kay Kat kanina. Centipede daw. Matis! Alam mo ba ano yan? Guys, nandito na kami sa TGI Fridays. Nag-order na nga si Dan. Ayan, manay, oh! Yan, tingnan mo nga yan. Ano siya? Sa Bisaya yan ano, diba? Ayun, ano, parang centipede. Para siyang ano. Ayoko talaga niya. O, kabalik na mga boys. Sinuportahan na talaga. Kaya nga eh, sinuportahan nila si Jan, lumabas sila. Pakita kay Jan kung ano yung iba pang... Ay, kay Dan pala. Push mo yan yung order mo. Na-order siya ng chocolate shake. Siya na talaga. Magiging okay na siya, guys. Yummers. Kanina pa yan okay siguro eh. Wala na siyang boses ng chocolate. Kaya nga eh, ang lamig-lamig pa. Wala na yung boses. Ito yung akin guys. Queso dip. So ano siya, tortilla chips tapos cheese dip. Yan yung kay Manay. Amoy na amoy ko yung ano ni Manay. Oy, chicken kasi ang anghang. And then kay Kati yan. Hindi maanghang yung kay Kati. Masarap dai yung chicken? Ba't malamig? Ba't ang Oo nga, sabi ko nga, mas masarap yung chicken ni Kat. Malamig. Kaya sobrang bilis ng order mo. sobrang lamig? Ang lamig din ng, ano, kasi ang lamig din naman ang panahon, Manay. Tingnan ko yung ano ko, yung cheese dip ko kung malamig. Try mo pa.
Malamig pa rin, ha? Sobrang lamig. Para siyang ano. Medyo mainit yung cheese dip ko. Hindi naman. Ay, sa akin laki. Hala, guys! Hala. Lang kayo yan. Thank you. Thank you. Wow. Is that everything that was on it? Yeah. Yeah. Thank you. Gutom tayo. Wala mo nang... Sabi ko na malaki. Nandito sila, nila makita ang hirap guys, mahirapan. Hindi kami gutom. Tignan niyo naman kami. Hindi kami gutom. Nahirapan si kami. Tinry niyo naman. Ikaw, okay ka lang dyan? Okay lang ako. Wala ka dyan. Help yourself. Help yourself na lang. Wala nga. Not just sa akin. Ang anghang. Okay. Grabe mo yun. Bakit naman sana kayo ng ganyan? Tapos sila ganyan din. Ang manay. Try mo. Di ba ang na yung kay Kat? Yung sa'yo, tangi. Yung kay Kat. Sweet and tangi sa'yo, di ba? Hanap ko yung sarap. Guys, tapos na kami dito. Dito na tayo magbabayan kasi ang lamig-lamig sa labas. Diretso tayo sa car. Lyra, bye, Day. Bye! Bye guys! See you! See ya! See you Ikaw, next see you time. tomorrow. Tapos bye guys! Tomorrow. Punta siya sa bahay bukas kasi wala siyang ganap. Grabe naman yung drug dealer. Tara guys, let's go. Uy, yung hanapin niya na naman. Yung ano niya, loot bag niya. Dito na kami sa bahay guys. Nakapajama na ako. Hindi pa ako nakapag-skincare. Ito galing din kay Style. Hindi ko to na-haul kasi huli siya dumating. Pero ang cute nito. Meron siyang strawberry dyan. Meron siyang strawberry na print dyan. Tapos meron siya dito. Yung pants niya, strawberry din. Ang cute nito. Kailangan ko pala magsuot ng socks. We're just drinking our tea. We are having an early night tonight kasi tatrabaho si Dan bukas. Narinig niyo yung boses ni Dan? I don't think they heard your voice. Ano, paus siya kasi kakasigaw niya kahapon. My voice is fine. Eh, do it again. My voice is fine. Say hi, people. Hi, people. Nah, it's all. Oo nga. Yung boses niya. Kakasigaw niya kahapon sa footy. We love these cups. I know, it's really Oh, good. Sobrang thank you. Inom muna ako ng tea ko before ako mag-skincare. Kasi magtututbrush din ako kapag nag-skincare ako. Sobrang saya ng birthday ni Baby V. Like, si Neil at saka si Kat, they're buggered, babe. Like, they're really tired. Alam mo yun, ilang weeks. So are we. Yeah, kami din. We're Pero, bugged. lalo na siguro sila. Kasi, Next weekend we're not doing anything. next weekend. Oh no, meron tayong we're looking after your, Are we? best friend, Christian's kids. Oh, next week. Friday. Week after. Oh, the week after? The 5th of July. Akala ko din. Anong date na ba tayo ngayon? We're looking after his best friend's kids. Kasi meron silang gagawin. Pero hindi pala ngayon yun. So sabi niya this weekend we're not doing anything. Nakakapagod tong na to. Yung weekend na to. Yeah, sabi ko kay Manay nung nag-dinner kami dun sa TGIF. Sabi ko, pagdating natin sa bahay, diretso tayo sa bed, ha? Kasi pagod na ako. Walang tigil kahapon at saka ngayon. Biyahe kung saan-saan. Yan yung vlog, guys. Sobrang salamat, guys, for watching. I hope nagustuhan nyo yung vlog. Please like this video kung na-enjoy nyo. Please subscribe if you haven't already. I hope to see you guys hopefully bukas. Bye, guys. We couldn't be friends anymore. Pineapple blossoms, pizza.